Hello! Welcome back sa aking channel, Panlasang Pampanga. Ang lulutuin natin ngayon, maggigisa tayo ng patola na may sitaw. So, gagamit lang tayo ng hipon, hindi tayo maglalagay ng karne. Iwas muna tayo sa karne ngayon. Pero, kung gusto nyo, kung meat lover kayo, pwede kayong maglagay. So, umpisahan na natin. Magigisa muna tayo. So, maglalagay tayo ng konting mantika. And then, lagay na natin yung ating sibuyas. Tsaka yung ating bawang. Kailangan natin gawing golden brown. So, isunod na natin yung ating kamatis. Pagkatapos, sunod na natin yung ating mga hipon. Lagyan na natin ng patis. At brown pepper. Ganyan lang ka-easy. Madali yan. So, una natin ilalagay ang ating mga sitaw dahil medyo matigas yan. Takpan natin para mag-moist, mag-produce ng tubig. Huwag muna tayo maglagay ng tubig. Silid natin yung ating mga patola. Ang patola nagpo-produce to ng tubig kaya hayaan nyo muna kasi minsan pag naglagay ka ng tubig magiging may sabaw na siya, kaya hayaan muna siya magpo-produce ng tubig ang patola. Tignan yung nagmamoist so tignan yung na-produce niyang tubig. Kaya hindi kailangan maglagay ng tubig pag nagluluto kayo ng mga patola, upo, nagpo-produce yan ng tubig. So, pwede na to. Kailangan ang gulay half cook lang. Patayin na natin. Alam niyo ba sa Thailand, ang sitaw kinakain nilang sariwa. Sinasawsaw lang nila ng asin tsaka pepper. Yung mga kasama ko dati sa Taiwan, mga Thailander, yan ang kinakain nila. So, luto na yung ating ginisang patola at sitaw. Salamat sa panonood. Sana kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na at i-share na rin ninyo. Maraming salamat sa panonood.